Yung what's up mga karay? Kauwi lang. Pahinga muna. Init. Uwi lang, wag tinda. Uwi. Tulog muna ako. Live lang tayo mga karay para ano. Update tayo kay YT. Wala tayong update. Ay, boba, la, la, la. Oh, giraffe, famous. One viewer shout out. Our giraffe seems to move away. Yo, what's up mga kawaray? Guys, papakas. Walang lugar na to. Ayan guys, kung alam mo lugar na to, nare-remit ko na to. Kaya ano ko na. Ito, pintahan mo na lang. Thank you for watching. God bless. Ingat lagi. Guys, mga kawaray, yan. Binakas ko na kay Boston yung 4-5. Kahit sa Singkamas. Yo, what's up mga kawaray? Guys, papakas. Walang lugar na to. Yan guys, kung alam mo lugar na to, nare-remit ko na to. Kaya ano ko na. Ito, puntahan mo na lang. Thank you for watching. God bless. Ingat lagi. Ay, shout out to viewers. Mga kawaray, yan. Binakas ko na kay Boston yung 4-5. Kahit sa... Hello, Ma'am Melody. Shout out po. Kumusta? Hi, mamaya guys. Thank you so much. Bye bye guys. Thank you. Hello guys. Good. Antok na ako. Puyat tayo, puyat. Ilasan kay Matthew, kumusta po? Ilasan kay Matthew. So, uwi ko lang. Tinda ako. Marami pa akong paninda. Umuwi lang ako kasi anong oras ako lumabas kasi kanina. Madaling araw ako lumabas. Pahinga lang. Ito sa bahay kasama ko yung anak. Yung si Paige tsaka si Marmar nandun sa palengke nagtitinda. Nagbantay ko. Hindi ka nag-live ng tinda. Wala, hindi ako makapag-live. Ang daming tao kasi. Baka ano yung cellphone ko, makalimutan ko bigla, hindi ko mapansin. Yun nga rin minsan gusto ko sana mag-live. Kaso nasa gitna kasi ako ng palengke, yung daanan ng mga tao. Doon ko kasi nilalagay yung kariton ko para makarami ng benta. Ayun ang ginagawa namin strategy. Kahit bawal, ginagawa namin. Kahit nagkakaroon kami ng away at doon, nakapagalitan kami ng mga dumadaan. Inaanuhan lang din namin. Nanghihingi na lang ng pasyensya. Melody, shout out. Hindi po kayo nag-live, Sang kay Matthew.
5 viewers at 2 thumbs up shoutout. Puyat ako. Anong oras kasi ako nakarating kagabi pagluwas? Baka hindi nyo pa napanood to. Ito, bababa ko yung link. Itong video na to, tagal na to. Na ilang araw na to. Hindi ko lang naiyan. Napakaraming tao kasi. Mahirap mag-live. Nakatapos lang ni Mami mag-live. Oh. Pasensya na Ma'am Sangkay, Matthew, di ako nakapasyal sa live. Hindi kasi ako hindi ko kasi maasikaso pagla-live ngayon kasi busy. Nakain ko lang kasi late akong live. Okay. Tambay ako magmasad ako kay Rino. Sige po, Sangkay. Nag-focus kasi ako sa pagtitinda. Baka ngayong sunod na linggo yon, mapunta kami dun sa Kalananay. Dun makapag-live ako, makapagpasyal ako sa mga live nila B-Boy. Baka makabalik ako ulit mag-live. Kasi ngayon di ko talaga maasikaso ang aking YT. Hindi ako makapag-live na maayos kasi busy nga. Ano lang to, ngayong linggo lang to talagang mabili. Mabili kasi. Mabili ang tinda namin ngayon, singkamas, kamuti at mais. Mabili. Marami akong paninda kaya kailangan focus tayo muna sa natin. Business bago natin anuhin naman tong YT. Itong YT lang to eh. Bonus lang to eh. Sunod na linggo, balik na naman ako sa pasok sa mga live niyo. Yan talaga di ako pasensya na po sa mga hindi ko napapasyalan sa live. Alam mo naman ang bindor, ang trabaho ng bindor. Pag tambay ka sa bahay, wala ka. Kailangan focus, tawang kukuha ang dumi-dumi. Nantok na nga ako eh. May sa-silent ko lang to eh. Hayaan ko lang to hanggang magising ako nag-live to. Para kay YT makapag-active. Update. Salamat sa thumbs up to viewers natin dyan. Thank you very much. Yan ako naglalaro. Yan sinama ko yung anak ko para hindi pasaway kay mama niya. Para makapagtinda si Pe na maayos. Pinilang ko ng toys. Mahilig sa toys kasi itong anak ko eh. Matulog na ako. Iiwan ko lang dito sa loob ko. Pagulis. Straight akong tinda ngayon. Seryoso na pagtitinda. Hindi yung chill na tinda lang. Talagang talagang tinda. Nak, tabi mo. Maglatag sila pamagaan na. Oo. Durong ka doon. Durong ka doon ka. Kung ka dito si Papa sa gilid. Huwag na yung kalapid. Ganyan lang. Nagyan si Papa. Hindi ka mahasiga. Ha? Hindi ka matulog. Ayaw mo? Gusto tayo. Para na makaisip. Huwag na yung ulo ni Papa. Brush mo. Yeah. Nalungkot cellphone no? Nalungkot cellphone.
Samita. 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 Wala di siya raw. Tulog mo na ako. Kaya isang phone mo. Tulugan na. Antok na ako. Yan ko lang ito naka-live yung ano ko.